Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Hisham Masakal and I will be answering some of the most frequently asked questions, issues in Islam. At sisimulan natin sa video ito kung saan ating sasagutin kung ano nga ba ang bid'ah at meron nga bang bid'ah hasana o magandang bid'ah. Ngayon ang video ito ay sasagutin din natin ang video na ating ipa-play maya-maya lamang. Bid'ah is an innovation. The scholars of the Salaf divided it into good innovations and bad innovations. To begin with, para simulan natin ang video ito, ano nga ba ang ibig sabihin ng bid'ah at mayroon nga bang magandang bid'ah o bid'ah hasana? Ang ibig sabihin ng bid'ah ay ang pagbabago o sa English ito ang tinatawag nating innovation. Ngayon, here's the catch. Hindi lang basta-basta pagbabago sapagkat ang tunay na ibig sabihin ng bid'ah ay ang lahat ng pagbabago na may kaugnayan sa relihiyon o ang innovation na papasok sa ating religion. Dito, mula sa definisyong ito ay nagkaroon na ng iba't ibang klaseng pagkakaiba mula sa opinion among the Muslim society. Among them, sila na sinasabi na mayroong magandang bid'ah ay hindi maaari na lahat ng bid'ah ay masama sapagkat paano na lamang ang paggamit ng mga makamundong bagay. Ngunit tandaan natin sa ating sinabi sa definition na ang lahat ng pagbabago na may kaugnayan sa relihiyon ay ito lamang ang maituturing natin na bid'ah at yun nga ang ating minimin dito. Ngayon, mayroon nga ba talagang magandang bid'ah o bid'ah hasana? Sa simpleng sagot nito ay wala. Sapagkat mayroong mga dalil o mayroong mga evidences mula sa reasoning at mula mismo sa Quran at Sunnah. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Sa malapit nitong kahulugan ay ngayong araw na ginawa kong ganap sa inyo ang inyong relihiyon at kinumpleto ko sa inyo ang aking pagpapala o biyaya at aking inaprobahan sa inyo ang Islam bilang inyong religion. Sinabi din naman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Na sa malapit nitong kahulugan ay ang lahat ng bid'ah ay kaligawan at ang lahat ng kaligawan ay sa impyerno. Reasoning naman o bilang pag-iisip, kung ating sasabihin na mayroong magandang bid'ah kung saan ito ang pagbabago sa relihiyon ay masisira ang ating relihiyon. Bakit? Kasi ang bawat isa sa atin ay magka-come up ng mga bagong pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at babaguhin kung paano man tayo magsamba. And eventually, ang pagbabago ay it will go until the end of the time or hanggang sa araw ng paghuhukom. Kaya sisirain nito ang ating religion. Magbigay tayo ng mga halimbawa sa pamamagitan ng panonood ng video ito o karugtong ng naunang video na ating pinanood. Second adhan on a Friday, bid'ah. Uthman radiallahu anhu innovated this great innovation and that is a good bid'ah. Ang unang halimbawang ito ay mali. Hindi ito maikukonsider na bid'ah sapagkat sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alaykum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha. Na sa malapit nitong kahulugan ay inyong panghawakan ang aking sunna at ang sunna ng khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Sino sila? Sila si Umar o sila si Abu Bakr as-Siddiq, si Umar, si Uthman radiyallahu anhu at si Ali bin Abi Talib. At kayo ay humawak o panghawakan ninyo ang kanilang mga sunna, ang sunna ng apat na kalif na ito. At si Uthman radiyallahu anhu ay kasama siya sa apat na kalif. Kaya hindi ito may kukonsider na bid'ah sapagkat inutusan tayo ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumunod at panghawakan ang mga sunna ng mga khulafa. Minarets on mosques, bid'ah. The great Caliph Umar bin Abdul Aziz innovated this great innovation of the minarets to help the people listen to the adhan, and that is a good bid'ah. Ang pangalawang halimbawa din ay mali. Bakit? Sapagkat sinabi natin sa ating definisyon na ang ibig sabihin ng bid'ah ay ang lahat ng pagbabago na may kaugnayan ito sa relihiyon. May kaugnayan ba ito sa relihiyon? Hindi. Dahil ang mga minaret na yan ay katulad lang ito ng mga gadgets, electric fan, ceiling fan, or table, o itong mga nakikita nating mga bagong makamundong bagay kung saan ito ay tinutulungan tayo sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. Dots on the letters of the Quran, bid'ah. Did you know that Yahya ibn Ya'mar innovated this great innovation to help the Muslims read the Holy Quran, and he wasn't even from the Sahaba, and that is a good bid'ah.
Ang pangatlong halimbawa ay mali din. Itong mga dads at mayroon pang ibang mushaf na mayroong mga kulay at kung ano-ano pang ginawang cover. Hindi ito maikukonsider na bid'a sapagkat ginawa ito upang mapadali sa atin ang pagbabasa sa Quran. Ngayon, pareho kung ito ay may dots o may color, hindi rin nagbabago kung paano natin babasahin ng Quran at hindi rin magbabago kung anuman ang makukuha nating ajar o biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. So wala itong kaugnayan sa relihiyon, kaya hindi rin ito maikukonsider na bid'ah. Tarawih in Jama'ah, bid'ah. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu innovated this great innovation and he said what means this is a good bid'ah. At hindi rin ito bid'a sapagkat sinabi natin nung una na ang mga sunna ng apat na khalifa kung saan kasama dito si Umar bin al-Khattab ay maituturing ito na sunna sapagkat ito ang sinabi ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You guessed it. And yes, you guessed it right. Hindi rin ito bid'a hasana at hindi ito maikukonsider na mabuting bid'a at wala naman talagang magandang bid'a. Ang Maulidun Nabi o ang pagsiselebrate nito ay maikukonsider ito na bid'a kung saan kasama ito sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kullu bid'atun dalala, ang lahat ng bid'a ay kaligawan. Bakit? Kasi hindi ito ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi rin ito ginawa ng mga sahaba. Ngayon sasabihin ng mga makakapanood nito na hindi ba natin isi-celebrate ang kapanganakan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hindi ba natin siya mahal o hindi niyo ba siya mahal? So ibig sabihin din ba noon, hindi mahal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sarili at kinalimutan niya ang kanyang sarili sapagkat hindi niya sinelebrate ang kanyang? Hindi rin, di ba? Kaya ano ba ang wajib sa atin o ano ba ang nararapat para sa atin? Ang nararapat para sa atin ay hindi dapat tayo mag-specify any day o specifically dito sa araw ng kanyang kapanganakan. Ang bawat isa sa atin ay nararapat na sumaya at mag-celebrate araw-araw dahil sa kapanganakan ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at doon lamang ito nararapat. At hanggang dito na lamang ang maiksing videong ito at ang simpleng explanation ito kung ano nga ba ang bid'a at mayroon nga bang bid'a hasana. Hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.